9 pa lang ng umaga kanina, maaga nang bumisita ang ilang residente sa kanilang mga yumaong kaanak sa St. Louis Memorial Garden sa Rosales, Pangasinan. Gaya na lamang ng pamilyang ito na mula pa sa Australia, sinadyang umuwi ng Pinas upang dito magdaos ng undas. Sinamantala na umano nila ang pagbisita ng maaga upang makaiwas sa dagsa ng tao na bibisita sa araw ng undas. So bumiyahe pa po tayo from Australia para lang po. Oo, to experience yung ondas para sa mga kamag-anak. Nanggaling kami sa Balungaw, mayroon din kaming binisita na lola naman namin. Ito, auntie ko, kapatid ng mother ko. Mas maaga, mas maganda. Konti pa lang yung mga tao, wala yung siksikan. Tapos sa traffic, mas madaling mag-park kaysa sa yung lalabas ka pa o magkakanda traffic. Maraming mga rules na ayaw padala sa mga tao. Wala kami dala, kundi dito na rin kami bumili ng kandila. Maaga ring nagtirik ng kandila at nag-alay ng bulaklak para sa mga yumaong kaanak ang mag-anak na ito. Dadalaw pa kasi umano sila sa ibang mga kaanak sa ibang lugar, kaya't minabuti nilang agahan ng pagdalaw. Ma'am, bakit po ba mas maaga po tayong pumunta ngayong araw? Kasi po, yung mga apo ko, uuwi kasi sa Malasik tsaka yung manugang ko, kaya ngayon na kami pumunta. Kasi bukas marami ng tao. Kaya pagdating nila sa linggo, pupunta pa rin kami ulit. Kaya mag-ano rin ng kandila doon. Atang sabi nila, doon sa bahay. Puspusan naman ang ibang residente sa paglilinis ng mga puntod at pagtatayo ng mga tent bilang preparasyon para bukas. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, buwan ng Setyembre pa nagsimula ang kanilang preparasyon para sa araw ng undas. Bali, nag-start kami mag-prepare September po. Until now, meron pa rin kaming ginagawa. Mga patch ng mga sa ilaw, for more kasi mas dumami, mas kailangan mag-improve ng ilaw pa, additional lights pa po. Una kasi, syempre, linis. Kasi hindi mo maano yan linis, tapos nagpapahukay, nagpapalibing, talagang yun ang talagang pinakaano namin dito. Pero kaya nga, September, pinaka itong October, mga second week, talagang paspasan ang linis doon. Yung aasahan or dagsa ng tao po dito po sa St. Louis po, anong araw po kaya or anong mga oras? Pag ganitong 31, after lunch, mga 2 o'clock up to 7, 8 o'clock meron na. Tapos bukas, yun ang pinakamarami talaga, yun ang dagsa. 1. Nakaantabay naman sa lugar ang mga tauhan ng BFP, PNP at ibang volunteer groups para sa seguridad ng mga bibisita sa sementeryo. Samantala, patuloy ang pag-iikot ng Land Transportation Office at Philippine National Police sa mga bus terminal sa bayan. Dagsa na rin kasi ang mga biyahero na uuwi sa kani-kaniyang bayan ngayong weekend. Sa ngayon po is nagpakalat na tayo ng mga personnel natin. At the same time, tinitignan natin kung yung mga personnel natin is may mga katuwang ba na mga force multiplier, lalong-lalo na dito sa SM terminal po, and then doon po sa mga sementeryo. So most probably baka bukas dadagsain tayo ng mga tao na pupunta sa mga sementeryo po. Unang-una po, liquor ban. So ang liquor ban is magsisimula ngayong araw sa oras ng 1:00 po hanggang 12 midnight ng November 1. So mangyari po na tayo po tumalima. At the same time, yung mga dati na nating pinapaalala sa publiko na bawal pong magdala ng mga patalim, baril, mga nakakalasing na inumin, maiingay na radyo, dahil yung mga yan po is nakakaagaw po ng atensyon at po pwede pong pagmulan ng hindi po magandang pagkakaunawaan po. Lester Narag, Balitang Solid North.